Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido, kailangan ko na po bang tanggapin ang masaklap na katotohanan dahil sa pumasok na po ako sa early 40s na kailangan ko na talaga ng medical executive check-up? Hindi ko po matanggap. Paano tatanggapin? Alam mo, sabi daw nila na kapag ka, hindi nga daw, pag umapa ka na daw ng 40s, hindi ka nga daw, sa ngayon sa parang edad na, kung ano yung edad na namamatay regular yung mga tao, hindi na nga daw yan halfway. Kasi daw, hindi na daw halos lahat umaabot ng 80. Kasi according sa statistics dito sa atin sa Pilipinas, parang ang life expectancy is nasa 66. Hala, kinakabahan na yung 65. So i-compute natin, hindi based sa data to. Pero nga ang nakakamangha is yung mga American tawag dito, mas 77, parang 77 yata sa kanila eh. Years old? Oo. Basta, syempre, dahil hindi naman tayo Amerikano at syempre, ang statistics na babasahin natin ay base doon sa bansa natin. Ayan, oo. Teka lang. Gusto ko lang malaman, yung statistics mo saan galing? Ano yan? Ko sa'yo. Legit naman yan kasi narinig ko sa isang preaching na Ayan. ginamit siya na illustration na data, data. So, nasa mga 65. So, kung ganon, mas lalo akong kinabahan, di ba? Kasi kung nasa 40 ka na talaga, edi papunta na talaga doon. I mean, wala naman po talaga tayo magagawa. Pabulok po talaga tayo. I mean, madami mga bagay na pwede nating itago behind yung mga pabotox, pahila, di ba? Mga ganyan na paangat na mga teknolohiya pagdating sa aesthetic. Pero yung loob ng katawan natin, yun yung talagang alam natin na papunta na talaga ito sa deterioration. In Tagalog, pabulok na po talaga. Pero i-clear lang natin yung 66 dahil yan sa lifestyle ng ordinaryong Pilipino. Ano ba ang lifestyle ng ordinaryong Pilipino? Yung kumakain ka ng mga kung ano-ano. Ayun, ang lakas sa chicharon. Ayan, yung mga maaalat. Ayan, tapos ano pa ba? Yung mga mandirigma kapag ka nagko-commute. Feeling ko contributory yun. In short, yung mga hindi inaalagaan yung sarili, yung nabababad sa stress, hanggang 66 ka na lang. Or di na ba? Sabi ko sa'yo, yung stress na 65 ngayon, kinabahan. But it's not too late. Although, syempre it's statistics, no? Yan, Hindi naman po ito yung tinatawag po nating meron talagang sinabing hanggang 66 ka na lang. Wala naman talagang gano'n. Yan sa mga pabaya sa katawan. So, sinasabi lang natin, doon sa nag-PM, kailangan mo nang tanggapin. Ayan, para hindi ka pumasok doon sa bracket. Correct. Kasi kung halimbawa, sabi mo pumasok ka na sa 40, let's say 40 ka na talaga. Kung hanggang 66 na sinasabi, you only have ilang years na lang, 'di ba? Hindi mo pa ba ipapa-check up? Yan. Sinasabi daw nila that 'di ba, lagi mo 'to naririnig for sure that life begins at 40. Yes. Ang isa sa mga interpretasyon nila doon sa linyang 'yan is that at 40 years old kasi, ito na yung time na nagre-restart yung katawan. So kung ano yung pang-aabuso na ginawa mo prior to the 40 years, correct, yun na yung dadalhin mo mula 40 years pataas. Parang yung ganon. paniningil. Yung may mga paniningil na nalalaman. Teka, parang sobrang lakas ng headset. Ay. Hindi ko maabot yung saan ba? Saan ba? Sige. Ayan, hindi ko maabot eh. Parang papunta na ako sa pabingi o ano na to, papunta na to sa pa 66. Nakakaloka.
nakakaloka. Ayan, parang medyo okay na. Ayan. Ayan. So, in other words, wala na po tayong magagawa. Talagang kailangan nating tanggapin ang katotohanan na tayo po talaga ay nag-e-edad. Alam mo, nakakatawa nga nung isang araw, sabi ng anak ko, Mom, there's a school fair. Tapos, nagulat ako, parang, hindi nagulat, hindi nagtampo or whatever. Parang, mas pinili niyang may ibang isama dun sa school fair kasi parang dalawa yung tickets. So, meron siyang pinili na isang kaibigan. Okay. Tapos, na-realize ko, yung mga ibang kasama nila, yung nanay nila. Tapos, sabi ko sa kanya, why did you not choose me? Ano lang naman, tapu-tapong ekla-ekla mo, pero hindi naman seryosohan. Tapos sabi niya, because Mom, sometimes I hear that your bones crack. Tapos kahapon, hindi nagsimba kami. Pag angat ko after ng pagkakaluhod, sabi sa akin ng anak ko, I think, Mom, you're really having a hard time standing up. Hindi baka nakakalimutan mo kasi 'di ba yung mga nanay ng anak mo, mga bata. Kaya nga. So in other words, hindi naman para magtampo ko. Concerned lang. Correct. Nakakaloka. So in other words, uulitin natin sa madaling salita, gano'n na talaga siya. Papunta na talaga siya sa pagbulok, papunta na talaga siya sa deterioration. Ganun po talaga. Isipin mo naman, lalong-lalo na kung halimbawa medyo abusado ka rin talaga sa katawan. 'Di ba? Kung magpagod ka, wagas. Kung uminom ka, wagas. Meron ka mga bisyo nung araw. Ayan na po, ito na po yung mga singil, 'di ba? Hindi ka na isasama ng anak mo kasi she can hear your bones crack. Sometimes I hear your bones crack, Mom. Nakakaloka. O basta ganun po. Pa-check up po. Ayan. Lagi na din nating naririnig ang prevention is better than cure. Totoo. Pero totoo talaga po yan. Palibhasa ngayon, kung halimbawa 20 anyos ka, wala ka naman pakialam sa mga gantong linyahan eh. Hindi, para sa'yo napakalayo pa ng edad na 40. But, akala lang po natin napakalayo. Pero ang lapit na din talaga niyan. Ang bilis kaya ng panahon. Pero wag din kayong matakot. Ito din naman pambawi. May mga data din naman na nagsasabi. Ito naman ay ayon sa mga longevity doctors. Ano naman daw? Na kaya daw umabot yung buhay ng tao to 100. Ayan. Pero marami kang gagawin na sa pag-aalaga. Ang problema lang kasi dyan, ang katotohanan talaga, meron naman talagang umaabot. Feeling ko, kunyari, let's say, netong nakaraang weekend, yung mama ko ay umuwi ng Bicol. Tapos meron ako dong tita na parang 80 plus na talaga, sumasayaw pa, ganyan. Tapos mga long life talaga kami. Umaabot talaga ng mga almost 100. Tapos iba-iba yung Jegs parang hindi mo nga malaman kung ano ba talaga ang secret of youth or ang secret to a long life. Kasi yung kunyari, yung isa kong lola, kaya umabot ng almost 100, araw-araw nag-gin yun. Ayan. Pero may gulay. Gulay, pero siguro ang pulutan niya dun sa gin, gulay. Baka tuwing tumiti, shumashot siya ng gin Diego, ang niya, lechugas. Nakakaloka. Alam mo yung parang, so bakit? Paano? Alam mo, isa sa mga ito, I'm coming from a biblical standpoint. Isa sa mga binabanggit talaga sa Bible na para humaba yung buhay mo, yung respetuhin mo yung magulang mo. Ayan, so that humaba yung buhay mo. Ako, yung kakasigaw lang dun sa magulang, medyo kabahan ka na. Kasi sabi ni Diego, from a biblical standpoint. Totoo. Yun yung sinasabi. So, siguro pinapakita din sa family kung mahahaba yung buhay, yung respeto sa magulang. Kasi respetuhin mo yung magulang mo para humaba yung buhay mo. Yun yung sinasabi. At biblically yun naman talaga yung sinasabi na maraming graces and blessings ang dumadating sa tao na marunong magbalik sa kanyang magulang, magrespeto at magmahal, di ba? Nasa 10 commandments naman yan eh. Tama. So kahit yung magulang mo, higit sa 10 ang commandments. Correct. Di ba? Mahalin pa rin ng todo-todo. Ayan. Maaaring tama, di ba? Biblically speaking, ang kapalit ay long life, di ba? Gusto natin yun eh. Pero alam mo, Jegs, yung katotohanan, while gusto ko talagang tumanda pa, ganyan, ayokong dumating dun sa matanda na ako na yung pabigat. Yung maririnig ko na lang, o sana hindi ko na lang naririnig kasi hindi na ako nakakarinig, di ba? Pero yung makakarinig ka ng, ikaw na yung mag-ano kay mama. Di ba? Parang, isa yun naman siya, yung para papasapasahan. Correct.
Tapos Ayoko. yung mag-hire na lang ng kasi hindi na ayaw ng alagaan Ayaw ng na. mga Okay lang anak. sa akin kung pogi yung Oo. caregiver. And then si Nicole gusto Oh. niya gusto niya tumira sa Zumba Village. Yes! Gusto ko ng ganon. Yung bang tumatanda ka pero busy ka pa rin kasi nagzuzumba ka. Pero yung Ayun. pinagkakabalahan mo, hindi na work. Oo. Mga pampaano na lang, yung mga Yung nagpipilates kayo. yan, mga ganong klaseng eklabu. And Diba? that time, sana hindi na nagka-crack yung bones mo. Sana. Kasi marami ka ng stretching na ginagawa. Sana talaga. Alam mo, dapat talaga, na-realize ko, ano kaya kung mag-yes na lang ako sa Chris Sport, sa kanilang Pilates home Ay, di gym. go. Oo, Diba, why not? Alam niyo po mga kabisyo, yung kagandahan, meron na mga home gym na tinatawag. Tapos, maski Pilates, malaking siya eh. Palibas, hindi ako nagpipilates. So, malaking siya. Malaking equipment na pwede at the comfort of your home. Oo. O, sana may mga ganun na Kasi, ako pagdating ng panahon. Sa mga edad nating mga quarantahins na yung sub-sub sa trabaho, mga Ayan. ganito, mga office works, kulang sa wala tayong stretching. Wala talaga. Kaya pag gumalaw tayo na hindi sa normal sa galaw natin, Oo. Hindi, tsaka ang tagal. Halimbawa, ito si Diego, nangyayari po sa kanya. Akin din nangyayari. Yung mali ka ng tulog. Pagising mo, paling yung tingin mo eh. So may mga ganun po talaga. Oo. And aminin nyo na, pag ikaw ay nasa teenager to early 20s, 'di ba, kahit mga late 20s, kahit na mali yung pwesto ng tulog mo, alanganin yung tutulugan mo, nakasiksik ka lang sa kung saan kasi kung saan ka lang nakatulog dahil naglasing ka. Pagising mo, ang tibay-tibay mo pa rin. Naalala ko lang nung isang beses tumambay kami kasama yung pamilya ko, yung anak ko dito sa MOA, yung breakwater dyan. Ayan. Yung sumampa ako. Uy, mataas yun. Sabi ko, sabi ko na sobra. Mataas yun. Yung sa utak mo, alam mo kaya. Correct. Sa utak mo, kaya mo. Pero nung implementation na hindi mo pala talaga kaya. Alam mo kung bakit alam kong mataas yun? Yung sa may breakwater, trinay ko eh. Kasi sa utak ko rin, kaya ko to. Pag pag-try ko palang pagsampawali. Siyempre yung kukuha ka, bubuelo ka, Oo, tatalunin correct. mo. Totoo. Tutukod mo yung kamay mo. Totoo. Nakaupo ka ba? Ako hindi talaga. Nakaupo naman, pero alam mo yung parang nabinat. Ang tagal kong pumuesto na. Nakakainis. Nakakainis yung nabinat. Nakakaloka yung nabinat. Diyos ko. So, dun sa nag-PM sa atin, ayan na. Ayan na ang mga nararamdamang mga eklavu. 'Di ba? And make sure lang po mga kabisyo, no, na kapag ka tayo po ay nagpapa-check up, na magpapa-interpret po tayo properly Yan. sa mga proper na mga na mga medical professionals. Huwag i-google. Huwag niyong i-google kasi alam mo yung ubo mo papunta na pag ginugol mo at nag-scroll ka pa. Alam mo yung kapag ka nagbasa, nagbisi-bisihan ka pa, yung ginugol mo papunta na yan sa mga malalalang sakit. Tama. Baka allergy lang yan, kailangan mo lang itubig, yung mga ganong klase. So, pa-interpret ng tama. Tama. Ay, kakaloka talaga. So, go, magpa-check up ka na. In other words, pa-check up na. Tama. Para humaba pa yung buhay. Sa Malagpasan mo yung true. 66. Correct. Yun ang goal, yun ang challenge para sa ating lahat. Diba? Kasi syempre isipin mo, kung halimbawa government ka nag-work, 65 ang retirement. Oo. Kung hanggang 66 ka lang, hindi mo na-enjoy retirement mo. Pagkatay mo namatay ka. Diba? Kung gusto natin, goal natin, yung retirement fee natin, may retirement benefits natin. Kung halimbawa ikaw yung nag-i-insurance, ma-e-enjoy pa natin. Tama. That's the goal. Correct. Ha? O siya, salamat na marami sa pagtutok. O siya, hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, doon sa mga nagtanong, go muna, push mo na yan. Push mo na. Lalo na kung limbawa, it's benefit ng kumpanya. Yes, yan, company oo. benefit, medical benefit, go push Ayan, mo na kung may yan. resources ka, samantala yung iba dahil wala silang magagawa kasi walang resources eh. Tama. Oo. Go, ha? So, avail Push. mo yan. Kasi dati nung mga kabataan kayo, yung libreng annual check-up, hindi namin ina-avail Hindi eh. Hindi talaga, promise. Pag birthday po kasi namin, may ganyan yan, may notice yan galing sa clinic na mag-annual check-up. Ayaw. Ngayon, every 6 months kailangan. Ako nga, every 3 months blood chem. May Oo, kaloka. tama. Hindi na sila nagno-notify kasi Hindi na. manulugi na sila. Correct.
Kasi alam na, regular na mga yan. Totoo. Yung ikaw na yung nagkukusa, dadating yung panahon, ikaw na yung magkukusa. Kasi gusto mo rin naman talaga na humaba pa yung buhay mo. Tama. O siya, salamat Alright. na marami. Ingat po kayo mga kabisya. Happy Lunes. Mamaya ulit, Bye. kwento na may Wagang Bornay. Bye-bye.